Kung ikaw ay naghahanap ng makakausap. Heartline. Kung ikaw ay nangangailangan ng isang kaibigan. Heartline. Daluyan ng iyong damdamin at taluyan ng iyong bawat salubin. Heartline. Kung saan pininapakinggan ang iyong nararamdaman. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome na welcome po. Tayo muli dito sa Heartline Friday Night Edition. It's August 9. We'd like to thank you very much dahil tayo'y nakaraos ng July at uh, pasukan na naman. Mga merong mga bata na nagsisipasok ngayong August. Alam ko na ni bago tayo, biglang naging August ano at uh, may balibalitan baka bumalik uli sa June next year. But anyway, praise God at uh, tayo ay nakakarao sa ilang mga bagyo sa mga kapatiran natin na nasa lanta. We pray for you and we pray na dun sa mga bagyong nagsisidaan, lagi yung kapanataga ng Panginoon ay nasa inyo. Blessings to all of you na nakikinig sa atin. Hello, hello, good evening. Andito kayo sa Heartline. Kung kayo ay ngayon lang naka-tune in o baka aksidente na napihit nyo lang ang inyong radyo, andito kayo sa Heartline Friday night, kung saan pinapakinggan ang inyong nararamdaman. At ito ay isang ministry ng Far East Broadcasting Company Philippines at tuloy-tuloy po tayong nagbibigay ng kaalaman patungkol sa inyong mga nararanasang problema at pati sa pagkakakilala sa Diyos para lalo nating maunawaan ang ating kalagayan at may pag-asa na dulot ito. So sa mga kababayan natin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, how are you? At meron din tayong mga kasama abroad. Pero bago ko kayo i-greet, ano, gusto kong ipakita sa inyo na merong isang napakagandang babae kasama ko ngayon. Okay, at talagang uh, siya ay classmate ko noon sa Alliance Graduate School. And we are so happy na naging guest natin na counselor ngayon na walang iba. Kundi si Ate Tess Gayares. Good evening, Ate Tess. Good evening, Pilo. Good evening sa lahat ng nakikinig. Ay, nako. Alam niyo ba, mga is, na banggit niyo, mga apat na ulit na tayo nagkakakita dito sa sa Heartline. So thank you po na naging available kayo. At sa inyo na mga hindi pa kilala si Ate Tess, alam niyo, si Ate Tess ay talagang uh, registered guidance counselor 'yan. At instructor siya dati sa Alliance Graduate School sa counseling department. At uh, napaka pusay na guro at naka-pusay din na private counselor. Ayan, na meron siyang private practice online at uh, tumutulong siya sa iba't-ibang mga ministries na sa counseling at saka sa pagiging speaker sa mga NGOs, sa mga churches, iba-iba. Last time, nasa 700 po kayo, di ba? 700 Club? Di po ba? yes Wow, ang sarap naman. So... Si Ate Tess Gayares ay ang guest counselor natin ngayon. Kamusta po, Ma'am Tess? Maigi naman at ano, kamusta din po yung mga nakikinig, lalo na yung mga, mga binaha. Hmm. sana po naka-adjust na po kayo sa mga pinagdaanan natin. Oh. Okay. Uh, okay naman, okay lahat. No? Uh, sa biyaya ng Diyos, patuloy na pinagpapala ang bawat sa atin. Ayan. At syempre, greetings-greetings din sa mga estudyante. Na nagsisipasok na muli. <laughs> kamusta naman po ang inyong mga uh, mga first first uh, day of classes? Uh, mm -hmm. I'm sure marami excited. <laughs> uh, si si Lola Tess. Lola, kamusta ho ang mga ano, ang mga apo na pumasok na yung, yung isa pumasok na pero yung in dalawa kasi nag-aaral homeschool. Ah, homeschool. So, oo, so sila yung may, sila yung nagko-command ng oras nila. Ay, <laughs> very home, good. Structure na sarili. Yes. So, Ma'am Tess, bago tayo mag-start, batiin niyo naman po ang ating mga fans, ang inyong mga <laughs> mga pa, mga ano, tagahanga diyan. Sige po. <laughs> tagahanga ako yung mga anak ko at mga apo, no? So, kamusta yung mga aking mga apo? at mga anak diyan sa Antipolo, mga Revillesas. Uh -huh. Tapos diyan na bandang Pasig, yung anak ko naman kay ano na, si Cedric uh, Gayares at yung kanyang pamilya. Ganon din dito, nandito sa dito ako nakatira sa kanila, yung aking eldest na si Jessica at yung kanyang, kanyang pamilya. So gusto ko rin batiin yung mga kaibigan sa Victory, sa Jose del Monte. Ayan. Ganon din sa sa Calvary Christian uh, Academy, sa ganon din sa yung aking mga kaibigan sa college. na uh, napakarami nila para ma-mention ano <laughs> ka kaibigan ko din dito sa ano sa ngayon yung mga couple friends ko tinatawag kong 10 plus 1 group uh -huh. kasi sila five couples so 10 sila ako yung plus 1 parate so sila mga binayog, sa mga aguas, uh, mga felizardos, migrasos at saka vital. Wow. And then of course yung ating mga kaibigan, pilo, yung mga kasamahan natin si na Ate Sally, yes. si Owen, mga nagge-guest mo din si ano si Wilma, tsaka si Cheryl. Yan, Cheryl. Uh, si Cheryl. Malu, sino pa ba? Si Ate Si Wing nasa Japan eh, kaya mahirap na, mahirap ba contact. Pero these are our uh, common friends, no? As counselors. Amen. So, kamusta sa lahat? Kamusta, kamusta ho sa inyo. talaga. Uy, Cedric, kamusta ka na? Good to hear from you. Ayan, ako, nakakatuwa. May anak na sila, no? Oo, no, oh, lahat may mga anak na aking mga anak. Ay, aking mga anak. Oo oh, <laughs> <laughs> nga, lahat na anak niyo may anak na. Kaya lola, lola. Wow. Yes, You're proud good. to be. Proud to be a lola. Proud lola. Yes, yes. Well, proud din naman kami talaga doon sa mga lalo na na nakikinig na, na sa atin ngayon. Uh, ko lang ang ating mga uh, tagapakinig. Listener sila Mila Pasqua, Roel Abe, Rene uh, Kabulisan, Ruth Basilio, Helen Grace Chempo, Josephine Uson, Evangeline Dumantay, Rosana uh, Cabral, Peter Lynn Sanchez. Wow, that's very nice. At eh, syempre, greetings din kay uh, Victor Giro Gregorio. Kuya Vic! Kuya Victor Gregorio, hi! Lordan Maulion, Ruby Alegre, Telly Anuran, Rosario Valentin, Proylan Ordanza, Badilia Aurora Vera, Marites Kihano, uh, si Ate Tess, hello, Della, Della Cruz Timothy, Elvira Batuhan, Juliet Riate, Emily Abaquado, uh, si Rene Cabulisan, Ruth Saladdad, Mars Guevara, Anita Untal, Aaron Grace Gacho, Gacho Tess Al Almadin Al Dehan, oh, si Jeremy Celes, naalala ko si Tito Almadin. Ano? Pastor Tito, kamusta po? And si Marybeth Mary Beth Itak, Teresita Medina at Evangeline Dumantay. Ako, ang dami-dami po na ating mga listeners. At salamat sa inyo na patuloy na nagpa, uh, nakikinig diyan. Peter Lynn Sanchez at uh, Gina Miranda. Thank you din kay Lani Arellano-Suzon. Good evening sa inyo. Meron pang iba mga tao na gigreet natin. So, they're right there. Thank you very much for being with us. Uh, ngayong gabing ito. So, ate Tess. So, ready na tayo sa ating mga questions. Yes, yes, yes. yes. Okay, mga listeners, hilahin nyo na yung mga, alam nyo yung dumudugo mga puso. Yan. Mm -hmm. yung mga, yung mga nagsiselos kung kanino man. <laughs> Ayan. Eh, eto, ang ating first question ay, uh, wala kinalaman. Well, heto po ang kanyang tanong, at Tess. Heto. So, help us out here. Here is the question. Hello po, I am 28 years old, may isang dalawang year old na anak, and 3 years na ako married. Nalalong sa online casino at uh, nagkanda utang, utang Need advice po, paano ko po kaya maaamin sa asawa ko yung mga utang ko? Hindi na po ako makatulog at laging balisa na ah? baka magme-message sa mga na, na, nautangan ko na maningil. Gustong gusto ko umamin sa asawa ko po, pero natatakot ako na magagalit siya. Napakabait ng asawa ko. Actually, nakaamin na ako sa kanya nung una. Nangako na na hindi ako babalik na doon. Pero every time magkakapera ako, sumusubok ako. At pagka naubos, umuutang para makabawi. Pero hindi na makabawi. Gusto ko nang tumigil sa vision na ito. Wow. Ay, nako. Talagay ko marami nakakarali. Mga ka mga kaagapay, tinong ka kakilala mong uh, nalulong dyan sa kung ano-anong sugal. Tong Eats, Casino, uh, Blackjack, ano pa. ano-ano. <laughs> Ito, Ma'am Tess, tulungan natin ang ating listeners. Hmm. Oo, mas ano yung mas parang nagproliferate ang gambling mm -hmm. kasi kali lang sa cellphone meron na eh, di ba? Opo, meron ay sa cellphone. Addict din. Oh, akala so, ko oh. ano lang yon yung parang coins coins lang na parang birth mga ano lang pa-effect lang na reward reward yung pala tunay na pera na pala iba doon oo nga ano so kumbaga ma ma marami talaga yung naaabot nitong nitong tuksona to no, kung kung tutuusin ano uh -huh. kasi kasi yung gambling kasi para din siyang ano para din siyang uh, drug addiction mm -hmm. kasi Meron din meron siyang ibinibigay sa sa utak natin na parang reward system. Nakakapag-gulo uh... na 'di ba? Sa sa, sa sa mga gambling naman so umpisa parang nakakapanalo pan, ka eh. Kaya ka nga na-aadik eh, kasi parang, "Uy, kumita ako ng ganitong amount." So, chances are kikita pa ulit ako. Pero hindi 'yun ganun kadali. Mm -hmm. Ang nangyari dito, um I think Ah, uh, nagiging escape lang kasi yung gambling. I think meron talagang meron tayo mga issue sa sarili natin na tinatakbuhan natin na nagagamot ng mga activities like gambling, like alcoholism, like uh, drug addiction. Akala lang natin yung gambling hindi katulad ng drug addiction kasi walang walang substance. Uh. Pero ito Uh, activity process addiction paulit-ulit mong ginagawa mm. eh, hindi mo matalikuran tulad ng color natin tiba um, umamin siya minsan eh nagsabi na siya sa husband niya as eh. uh, a uh, hindi ko alam kung babae o lalaki nagsabi na siya pero pinata uh, pinatawad na siya pero umulit kasi addiction yun eh uh -uh. Hi kung so... hindi ito oh yes kung hindi ito maano kung hindi makukuha kung ano pinag-uugatan hindi ito matatapos. Mm -hmm. So, ibig sabihin, ang gambling ay parang merong hatak dahil parang katulad siya ng isang epekto ng drugs o kaya ng alcohol Na parang mm -hmm. bang kapag iyong na-absorb na, na -absorb, o pagka nakuha mo o nainom mo o natikman mo, parang naiinggan niyo palalo na gawin. Dahil meron parang may merong idinudulot sa yung sigla o lakas o parang something na nakakapagpaligaya sa iyo no yung mga ganitong nagpapaligaya, panandali ang ligaya pero gustong-gusto ay no yun mm -hmm. yeah i think the excitement excitement yan. nung oh malapit na ako mananalo ko, mananalo ko Oo. nito ganon. Yung excitement, merong adrenaline rush. Ayan. Na parang somehow, addictive eh. Mm -hmm. Na parang hanap-hanapin niya yon. So, kung kung babalikan natin, um, merong issue sa kanyang sarili na tinatakasan. mm -hmm. Baka, Mas maganda sana may makausap siyang counselor eh. Kasi okay. ano yung reason? Bakit nagiging sumasaya siya mm -hmm. kapag ka nagsusugal siya. Yeah. So yung reason na yon pag binalikan niya matutukoy nun kung ano yung dapat niyang um, dapat niyang amin sa sarili, dapat niyang iproseso uh -huh. na nag bakit nagiging attractive masyado yung uh -huh. yung excitement na dala-dala nung pagsusugal. Opo, ay nako, grabe. Pero alam niyo Ate Tessa no, napansin ko dito sa ating listener, parang mahal na mahal naman niya yung kanyang asawa at mabait nga daw naman yung kanyang asawa. Pero parang kulang yon kumpara doon sa kagustuhan niyang tumigil sa pagsusugal. So parang, kung sa bagay ang pagsusugal eh, parang napapababa niya yung, relationship, yung mga relationship mo eh. Alam niyo yun, ate, ate Tess. Kasi di ba, kunwari, pagka meron kang relationship, kunwari meron kang mahal sa buhay na binigyan ka ng pera, kasi malaking amount ng pera, eh di, kapag binigyan ka ng malaking pera, meron kang te-thank you, mag thank you ka doon. Meron kang tatanawin na isang tao na naggawa ng kabutihan sa iyo, may utang na loob na na-perform at nagiging close ka doon sa taong tumulong. Ayun, dahil ramdam mo na naging mahalaga ka doon sa taong 'yon, pinahalagahan mo rin siya, ni sinasauli mo yung pahalaga. Kumpara sa gambling, kapag yung pakiramdam na nanalo ka lang, nanalo ka ng malaking pera, wala kang man thank you andun eh. <laughs> mm -hmm. magte-thank you kahit kanino. Walang relationship na na-form. Kaya lang, ramdam na ramdam mo yung parang lumaki yung yabang, lumaki yung parang self, yung yung self-capacity na parang biglang ang laki-laki. Parang nagte-thank you ka lang sa sarili mo. <laughs> Pagka ganun pala, ganun pala yung feeling nun. Yung... Parang self, ano, self-rewarding eh, di ba? Yeah. Parang ang galing ko. Ang galing, <laughs> ang galing ko. ko. Nagawa ko sa may sistema strategy. ko. Yeah, may Ito. strategy ako dyan. Yung Ayan. ganun. Oo. Mm. Eh, Ay naku, kaya pala na lalayo sa relasyon. Wala siyang kinokonekta hang tao. Eh, paano nga ba yan? Paano daw niya sasabihin? Ano bang gagawin niya ngayon? Doon sa niya asawa? I think wala siyang option kung hindi umamin. Mm. -hmm. And kasi kung talagang gusto niyang matapos tong vision na to, na ang na sinabi niya, gusto ko nang tumigil sa vision ito. Mm -hmm. kung gusto niya tumigil talaga, kailangan niyang umamin at mm -hmm. kailangan niyang humingi ng tulong sa isang professional counselor mm -hmm. para ma-process. So, kung ano yung pinagmumulan ng ng desire niya na sobrang uh -huh. desire to the point na nangungutang ka 'di ba? Oh, eh. kasi naubos na yung perang ibinigay sa iyo. Ano 'yun eh parang kumbaga hindi na siya stressful din siya sa relationship nila yun, na mag-asawa. syempre yeah. Siyempre kung umaasa yung hasba, yung partner mo o asawa mo na binigyan ka na ng pera tapos naubos mo tapos may utang ka at saka siya mismo yung makakatulog kaya siya ng maigi knowing na baka maano yeah. Ta tawagan na siya ng, ng, ng pinagkakautangan niya. Mm -hmm. So, I think, ano ito, parang kumbaga, it's an urgent call for her yes. or for oh, him oh. na talagang humingi ng tulong. Mm -hmm. so, apektado ang relationship nila nito eh kapag uh, hindi hindi niya inayos itong problema nato. Yeah. At siguro, no, ate Tess? Siguro, sa sobrang hiya o sa sobrang uh, baba ng tingin sa sarili niya, hindi na siya makalapit. At sana huwag siyang mahiya at... Uh, mga mm. kailangan talaga kasi magpakumbaba din pagka ikaw ay susukob dun sa sa patakaran ninyo mag-asawa kasi siyempre, kailangan yung magtulungan para maayos ang pinas. Ayan, Ate Tess, nagka-counseling kayo ng mga gambling situation, ano? Yeah. Mm -mm. Okay, okay. Mamaya, bibigay natin ng contact numbers ni Ate Tess para doon sa mga gustong magkaroon ng counseling tungkol dito. Well, punta tayo dun sa susunod nating mga questions. Pero alam mo Ate Tess, marami ang nagtatanong tungkol sa kung paano i-deal ang grief. At eto mayroon akong mga tatlong tatlong questions dito na patungkol niya doon sa pagkaroon ng grief. Siguro unahin ko yung una, sabi hmm, niya. Sige. single mom po ako. Dahil namatay na asawa ko a few years ago, aaminin ko pong busy ako sa trabaho nagigilty po ako dahil pakiramdam ko ang iksi ng ang laki ng pagkukulang po sa anak ko. Lagi kong sinasabi na para sa kanya ang ginagawa kong pagsisipag sa trabaho pero di ko alam na naapektuhan na siya. Malayo na po ang loob niya sa akin. Ano po ang dapat kong gawin? At siguro nahirapan siya sa kawalan ng kanyang asawa. Ngayon nagpaka-busy na naman yung anak. Mmm. Oh. -mm. Yeah. Ano kaya ang magandang gawin dito, Ate Tess? Actually, ang nararamdaman ko dito sa sa uh, listener natin na ito. Tinakasan niya rin, tinatakasan niya rin yung grief niya, yung paglo, yung bigat ng damdamin sa pagkawala mm. ng asawa sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Kasi syempre, kailang, kailangan niya magtrabaho para sa anak niya. Mm -mm. Pero kumbaga mas naging puspusan yung pagtatrabaho niya. Kasi kapag nagtatrabaho ka, wala kang masyadong time para magsentimento, para maglungkot-lungkutan, yun sabi nila kapag ka uh, may pinagdadaanan ka. Kasi uh -huh. busy ka. Pero within the business nung niya sa trabaho na yan, uh, nakakalimutan niya na na parang pinapatahimik niya yung nararamdaman niyang kalungkutan sa pagkawala ng asawa niya. At the same time, dahil marami kang trabaho, nako-compensate financially, Siyempre, mas maraming mm. trabaho, maraming ah no. uh, so, provide mo yung para sa anak mo, which mm -hmm. is well and pero ang kapalit nun, yung time na kailangan niyang i-devote o ibigay doon sa anak niya. Mm. At the same time, kapag mag pag marami kang trabaho, Part of you will become satisfied kasi people will tell you na uy buti ka pa ang sipag pagmo buti ka pa hindi mo masyadong dinaramdam yung pagkamatay ng asawa mo. Somehow there is validation na nag na, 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 nakakayanan yang dalhin yung bigat ng nararamdaman niya. Mm -hmm. So anong yeah. kumbaga ang, ang ang kumbaga for her side nakaka para maganda pero mm -hmm. sa side ng anak niya nagkakaroon ng neglect neglect ng time sana nila together. Oo. Uh -huh. So yun yung yun yung nakikita na bagay ma ma maigi lang kasi nakikita na agad niya, no? Uh -huh. Nakikita na niya. Pero what I suggest is maybe become mag maging vulnerable siya at aminin niya rin sa anak niya na may pinagdadaanan siya. Kaya siya na shadow nagtatrabaho. Uh -huh. Kasi Mahirap in unawain sa side ng bata na nawalan na ako ng tatay tapos wal nawalan pa ako ng nanay kasi busy na. Parang ooo uh oo. -huh. Uh -huh. uh -huh. para sa anak na parang na dalaway nawala during that time. Mm. Pa Siguro magtataka 'tong uh -huh. ano ba 'yon? Paano ba ipaparamdam sa iyong anak na nagigrieve ka ng nang safe na paraan kasi siyempre ma maapektuhan -ma naman yung bata kung na ramdaman ay nagigrip si nanay. Eh ako din nagigrip ano Ano gagawin? 'Di ba medyo de sensitive yung issue ng yeah. pagkasabi ng grieving sa iyong anak. Pa paano ba yung tama o magandang paraan para doon? I think um pwede mo kasing sabihin ang lahat ng bagay depende sa gagamitin mong salita. Mm -mm. Lalo na ba So, hindi mo pwedeng sabihin yung lahat ng nararamdaman mo tungkol sa pagkawala ng asawa mo uh, sa sarili yung sarili mo lang perspective. Ita-translate mo siya doon sa sa mga salita na mauunawaan ng bata. Like for uh -huh. example, Anak, nalulungkot ka ba? Nalulungkot ka rin ba dahil wala na si daddy? Yung ganon. So, sa uh -huh. sasabihin ng bata, oo kasi wala, wala na kami, hindi na kami naglalaro, wala na kami, mga ganon, mga times na together na wala na sila, wala na si daddy. Ako din eh, alam mo alam mo anak namimiss ko din si daddy kapag ganito yung ganito yung pinupuntahan natin mm -hmm. alam mo yung parang kumbaga oh sige nagpunta tayo kunyari sa mall oh anak diba dati dito tayo nagpupunta ni daddy ano syempre mararamdaman ng bata yung grief niya let that child feel the grief ikaw din kung kayang kung din may... hug oo oh. and then um, kung kung umiiyak siya umiyak ka din allow yourself to grieve kasi para para ma-validate yung nararamdaman ng anak mo. Kasi marami mga ba, ano sasabi nila, hindi dapat hindi ka dapat maging uh, transparent sa anak mo kasi ayaw mo silang mag-grieve. Pero uh -huh. hindi mo rin sila nabibigyan ng tamang ano, expression uh -huh. ng nararamdaman nila. So, uh -huh. saan nila dadalhin yung yung uh -huh. sama ng loob kung hindi mo ituturo? Oo uh nga. -huh. So, it model So, dito na model yung pakikidamay, yung pagdamay sa yes. bawat isa. So, yes. so parang na-imagine ko yung sinasabi mo, Ate Tess, yung yakap mo anak mo. Kung umiiyak siya, umiiyak ka din. Para maramdaman yeah. niya na mayroon dumadamay sa, nararanda- na sa kanya. Maintindihan niya na yung ginagawa niya ay pagdamay sa kanyang nanay at yung ginagawa ni nanay ay pagdamay din sa kanya. Yes. Yes, in support. Alam mo uh -oh. 'yun napakaimportante noon eh. Kaysa sabihin na pareho kayong walang nararamdaman, pareho mo 'yang tinatago, 'yung nararamdaman mo. Uh -huh. Kapag ang emotions kasi natin, 'di ba? Kapag tinatago mo o nare-repress mo 'yung 'yung lungkot. Oo. Uh -huh. Nawawalan ka rin ng capacity na ramdamin 'yung saya. Uh -huh. So imagine wala ka na lifeless, dull, hopeless. Ano yung makikita nating scenario sa loob ng bahay pag ganito? So, oh. Hmm. nag-iiwasan na ngayon ng mga, kapag may mga grieving, nag-iiwasan na yung mga hmm. pamilya kasi yung makitang nalulungkot si ganito. <laughs> Ayaw niya rin. So, samantalang ganda kung magdama yan. Edi, na-imagine ko, edi kung kunwari, nag-iiyakan kayo ng anak mo, iyak-iyak yan, ganyan. Tapos, pwede mo sabihin, alam mo, di ba, dati, kasama natin si daddy, um, kumakain tayo ice cream. Ayun, di ba, doon tayo kumakain. Halika, ice cream tayo. Parang naman yeah. maalala natin masaya si Daddy, no? Di ba? Masaya yes. din tayo. Ayun. Yeah, enjoy. Enjoy the memories. Yeah. Enjoy the memories. Parang, di ba saya natin kung kasama natin si Daddy, ano? Yung, oh. wag nating, kumbaga, wag nating alisin si Daddy sa picture. Kasi part siya ng buhay ng, ninyong dalawa. Oo. Oh, oh. So, that there was a time that you were together as a family. Mm -hmm. Yeah. And then, uh, sa sa experience namin nung namatayan kami na namatay yung husband ko sasabihin na anak ko sa pag nakita niya nalulungkot na ako sige na ikaw mo na ikaw mo nang umiyak so papabayaan niya muna ako umiyak tapos pagkatapos ako naman na <laughs> ako naman <laughs> pero, alam mo minsan nagtatawa na na kami afterwards no kasi parang kumbaga na-release mo na kasi eh. Narilis na-release oh. mo na. So allow your child to experience the grief as well as you experiencing the grief. Tapos together, together while grieving, you will find the chance to be happy again. Hmm. Kasi ayan naman talaga ang happiness, kaya tin tinatalikuran natin kasi masyado nating um parang pinahihirapan yung bigat, pinadadagdagan yung bigat dahil ayaw nating harapin yung grief. Oo, oh, ayun. At uh sana nga, mga kaagapay, ang ating listener ay magawa yung ganong method para madaling ma-deal yung problema na ito. Pero alam mo, Ma'am Ate Tess, swak na swak yan dito dun sa isang listener natin na nagigrib din. Uh, mm -hmm. Sabi naman niya, paano ko po i-deal ang grieving ko? I'm grieving right now dahil hindi naging okay ang application ko sa dream job ko. And at the same time, nagigrib ako dahil naghiwalay kami ng six years kong boyfriend. At damay na po yung ilang friends ko. I am really so down. Nako, yeah. mukhang wala siyang masamahang umiyak ka. Parang, hmm. parang, oh, ang lukot magkasunod na, na mga, sunod-sunod na mga difficulty at challenges. Paano ba ay deal ang ganitong grief? Uh, this is complicated grief. Kasi kumbaga, uh -huh after the other. So ang pinagmulan hindi niya nakuha yung dream job niya. Um kasi part of the grieving process is anger. 'Di ba? Mm -hmm. Meron tayo cycle of grief, uh, denial, yes. tapos uh -huh. ah, shock mo denial, anger, uh -huh. tapos depression, tapos acceptance. Yes. So dun sa point ng ano na maaring after nang naramdaman niya na yun nawala nga yung chance niya for the dream job the main the main feeling I think here would be rejection. Na feeling na rejected ka. So there is anger, no? Yung galit na yun, minsan pag hindi mo nga siya pinoproseso, itatapon mo yan dun sa mga tao sa paligid mo eh. Oh. So eto merong kang relationship, merong kang boyfriend, six years na kayo. So um siguro sa, sa dito sa color natin, isip niya na may intindihan ako nito. So kahit nagagalit ako, may intindihan ako nito. Pero paano oh. kung kung hindi siyang sariling issues? Oh, oh, oh. So yung si galit mo, hindi niya naiintindihan sa gagaling kasi minsan, hindi na siya related dun sa kung ano yung aktual na nangyayari sa inyo. Uh oh, oh. Kundi meron ka ng na feeling of rejection dun sa hindi mo nakuha ang dream job. So magtatalo kayo about something na hindi naman uh, ganun kalaki pero mapapalaki dahil sobrang laki talaga nung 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 bigat sa damdamin mo uh -huh. which is anger. And then kayo no, pati mga kaibigan niya nadamay na lahat. Uh -huh. Kasi nga Siguro ang naisip ko lang yung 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 galit na galit kasi na reject dahil nga hindi niya nakuha yung dream job niya. Hindi niya naiintindihan na galit pala yon. Mm -hmm. Na at yun din ang hindi niya rin, unconsciously na ibabato niya sa mga tao sa paligid niya. Hindi na niya, wala na siyang chance para uh, uh, intindihin yung ibang tao kasi sobrang lubog na lubog siya dun sa bigat na nararamdaman niya. Oo. Uh -uh. Naku, kailangan niya humanap ng makakausap para yes. maluwagan siya. Yeah. Pero ano ba po talaga ang tamang perspektibo? pagdating sa mga bagay na nawawala sa ating buhay. Mga hindi naman natin sadya na mawala. Pero ano dapat ang maging perspektibo natin sa ganon? Sa hmm. yeah. totoo lang, kasi kapag ka sobrang taas ng expectation mo sa isang bagay, mm. kapag nawala siya, big deal din eh. Mm -hmm. Sobrang sakit din eh. Okay. So kumbaga yun yung tinuturo din ng uh, ng uh, ng ibang ano na ibang mga pananampalataya na parang very loosely um loosely holding on sa mga bagay-bagay na gusto mo. Yung mm. parang gusto ko siya pero kung hindi ko siya makuha siguro merong pang ibang chance. Hindi yung parang, ito na talaga, ito lang talaga ang na-ambition ina ko sa buhay. Wala nang iba. Parang, kumbaga, doon lang siya naka-anchor, doon sa dream job niya. So, nung hindi naibigay sa kanya, devastated talaga. Sobrang frustration mm. niya. So, siguro, hindi lang dito. Pati sa relationships, di ba parang, kumbaga, ho, yun siya sabi, hold on lightly to the things of this world. Parang uh -huh. sabi ganun. Kasi hindi naman natin pag-aari lahat 'yan. Kahit mga kaibigan, uh -uh. kaibigan natin sila pero may mga chance na nawawala. Mhm. -mm. hindi naman nila kapustuhan. Pwede rin, 'di ba? Talagang nangyayari po 'yun 'yan oh. I think relate na relate diyan lalo na 'tong ating uh, isa pang listener na sabi niya, "I am in deep pain. I have been almost it has been always been or it has been" Almost three months since my father passed away and the pain is getting deeper. Paano ko po ito haharapin? Ito, ito kakaiba to ah. 'Di ba, Ate Tetes? Kapag merong taong mahal natin ang nawala, ang nag-pass away na. 'Di ba? Mm -hmm. Ang nangyayari dapat ay paglipas ng panahon, medyo nababawasan na nababawasan yung uh, kirot yung lalo tayo, habang dumadaan ng panahon, nagkakaroon tayo ng pagtanggap tungkol sa mga pangyayari at tungkol sa kanyang pagkawala. Hanggang sa nag a na tayo. Pero itong listener natin ay hindi. Ang sa kanya, hmm. the pain is getting deeper. Sabihin, hmm. lalong lumalala. Ano kaya nangyayari dito? Paano nga ba niya harapin ito? Hmm. Well, sa akin, ha, three months, napakaaga. Mm aga na parang mag-expect tayo na okay na tayo. Mm -mm -mm. Actually pra, sa mga na, may oh. mga nabasa ko it parang kumbaga mga two years at two least. Years. At oh. At least bago parang matanggap ng ng utak natin na nanawala na yung importanteng tao sa buhay natin. Oh, oh kasi, yan. Kasi eh, hindi pa minamadali din niya yung sarili niya na dapat nakaget over na ako. Pero oh. sa isang banda sa isang banda, dapat ma-differentiate niya ito ba ay grieving o nagiging depression na. Kasi, kung nagig, pwede kasi maging source ng depression, yung grief. Mm, kasi, okay. kung, kung nararamdaman na niya na ina-isolate na niya yung sarili niya, tapos, nawawala na siyang pag-asa sa buhay at mayroon na siyang mga parang naiisip laban sa sarili niya. Oo. Eh kailangan ah, ka niya humingi Ang negative ito. thoughts na Oo. yung hindi na niya makontrol eh nako eh pa ba palala nga ng palala ang mangyayari noon. Yun yung, yun yung malala na pero kung kung nalulungkot ka at iyak ka lang nang iyak, iyak ka nang iyak dahil sa pagkawala ng importanteng tao sa buhay mo, papa mo pa naman no. So mahalaga siya sa buhay mo. Kung kung normal process pa rin yun, kung hindi mo ina-isolate yung sarili mo. Kung mm. kunyari, tapos mo nag-iiyak ka, nag, -iiyak, nag -iiyak ka, pero nakikisama ka pa rin naman sa mga pa sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo, mm -mm. I think you're just going through a normal process. Uh -huh. Pero kapag nagmukmuk ka na sa, sa loob ng kwarto, hindi ka na kumakain, hindi ka na nakakatulog, hindi ka na nag-exercise, uh -huh. so ibig sabihin, yung mga basic ano yung may iba din na naliligo oh. uh, pag yung mga basic na yon nakalimutan mo nang gawin lalo na sa loob ng two weeks you need help yes kailangan ng tulong noon pero kung na, na, maganda ka pa rin naman naliligo ka pa naman kasi di ba no oh. need ka maintain may... yes kailangan. Ibig sabihin You are just going through a normal grieving process. Yes, oo. Dapat alam lang natin kailan yung uh, kailan din yung kailangan ng tulong. Kasi mm -hmm. pwedeng hindi pwede din talaga yon. Eh kasi naman, syempre, yung unang taon, first first birthday mo nawala siya. First birthday niya nawala siya. First Christmas wala. November, yes. yan. Tapos first mm -hmm. new year, mga ganyan. Mga ma mahalaga. talaga abutin talaga ng mga two years pa bago ka maka-adjust. Yes. Maka ano? Siguro maganda pa. O, maramdaman niya na naunawaan siya. At naunawaan namin po kayo kung kayo ay nagigree. Sana mm -hmm. po ay mabigyan niyo ng pagkakataong makausap din. Huwag kayong humiwalay sa tao. Makipag-usap yes. kayo. At kung gusto niyo ng counseling, nako, marami tayong available. Ay, Ate Tess, if plug in ko lang ang ating uh, service ng Philippine Association for Christian Counselors na nagbibigay mm -hmm. ng dalawang libreng online counseling. Ang philact.org, yun ang website ng Philippine Association for Christian Counselors. At doon, kapag nag-login kayo, pwede kayong mag-set ng appointment. Meron kayong dalawang libreng online appointment. Okay? Dalawa lang po yun. At I hope na pagka set kayo, huwag niyong cancelahin dahil sayang mawawala yung libre no tsaka at the same time kumonsulta uh, kayo sa isang counselor lang dahil yun lang naman po ang magiging free so ang website ay philact.org that is p h i l a c c dot o r g again that's p h i l a c c dot o r g pero kayo ate Tess, alam ko na sa private counseling din kayo sana po makontak din kayo at uh, paano nga po paano nga po kayo makakontakt kung may gustong magpa-counseling sa inyo? Pwede naman ako makontakt -ma sa Messenger, FB, Facebook hmm. Messenger account, T-H-E-S-S Gayares. Yung pangalan ko dito sa Zoom. Yan, huh? yan yung nandun uh, sa, ano, sa Messenger account. Pwede nila akong kontakin doon. Yan, sa Messenger Test Gayares sa Facebook. Okay? Ayan, nako. Maram, malaki ang may tutulong nito na huwag kayo mag-isolate, huwag, mag huwag kayo humiwalay sa kapwa nyo, mag-join in pa rin kayo. nako ay, ang sarap ng ano, no, ate Sarap nung pakiramdam na nakakatulong sa kapwa. Sa sa mga taong uh, talagang nagigree, na-imagine na ko parang uh, masarap yung merong kadamay, masarap mm -hmm. yung merong kasama na Nakakaunawa. Pero ano ba maganda pong perspektibo ng uh, alam mong madali para mapadali ang pagtanggap sa kawalan ng isang tao. Sabi daw walang ano eh walang uh, ibang daan uh, sa, sa sa grieving process kundi talagang kailangan mo talagang ramdamin. Mm -hmm. Kung ano kung ano yung sakit na nararamdaman na mararamdaman ng isang taong nawalan ng isang mm -hmm. mahal sa buhay. And then uh, siguro maging ano ka din maging uh, kumpiyansa ka din sa sarili mo na yung pinagdadaanan mo ay kakaiba sa pinagdadaanan ng ibang tao. Mm -hmm. Kasi pag ikikit mo na bakit siya bilis niya naka-move on, ako hindi uh, ma, ma, ma di ano ma mas malulungkot ka eh. Kasi iba-iba iba talaga yung ating Capacity at paraan ng uh, grieving, ng grieving process. Pero importante sa lahat, kailangan meron kang connection sa kapwa mo. Uh, kailangan meron kang support sa mga kaibigan, sa pamilya. At tapos, uh, inaalagaan mo yung sarili mo physically. Uh, kasi... Uh, ang unang-unang dapat uh, dapat magmahal sa sarili ay yung tao mismo. Oh, no. So, mahal mo sarili mo, alagaan mo, keep yourself healthy. Mm -hmm. Tapos makipag-connect ka sa mga friends, sa sa pamilya. Tapos yes. um kung sakali eh, na ginagawa mo ng lahat pero hindi pa rin ka maka hindi ka pa rin maka-function ng maayos na katulad ng dati, then siguro hingi na tulong. professional help. Ayan, yeah, seek professional help. Ayan, ayan mga kaagapay. Malaking bagay po yung na share ni Ate Tess Gayares. Ayan, naku, marami pa tayong pag-uusapan. But don't go away, we will be right back. Magkakaroon lang tayo ng content break. Muli dito sa Heartline Friday Night. Stay tuned and we'll see you. Heartline, kung saan pinapakinggan Ang iyong nararamdaman. Maraming bagay ang maibibigay ng mundo. Naririyan ang magaganda at maayos na kayamanan. Lamang, atin namang isipin sana kung ang lahat ng mga ito'y magtatagal. Siya ang magpapatatag sa bansa. Iniingatan niya ang kanyang bayan at binibigyan ng karunungan at kaalaman. Ang pangunahing yaman nila ay ang paggalang kayawe. Isayas sa ang yaman na inaalok ng ating Diyos ay dapat na hangarin. Ito ay mainam at para sa ating ikabubuti. Atin nawang tanggapin ang katotohanan na wala siyang nais na masama para sa atin. Ang Diyos ay nagmamahal magpakailanman. siyang nagpasimula hanggang matapos siya rin ang magpapala. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines, 76 na taong nagbabahagi ng mensahe ni Kristo para sa mundo. Heartline, kung saan pinapakinggan ang iyong nararamdaman. Salamat mga kaibigan sa patuloy na pakikinig dito sa Heartline Friday Night Edition dito po sa 702-DZAS at kayo ay eh, nandito na sa Heartline sa mga kakachutune-in pa lang Nako, Napakasaya ng ating mga na-discuss kanina May lungkot, may ligaya, may excitement, merong anger Nako, iba-iba Pero salamat sa inyo na nakikinig dito mga kaagapay at uh, babatiin ko lang din kayo sila Rolly Caraig, Gemina Caspilan, Flor Osana, Sarah Jim Gel, Esperidion Tenorio, Emma Manintim. Uh, at Emma, hi! Lita Merania, Jong Sembrano, Ami Bucat, Oni Garcia, Sam Calauca uh, Dumat, Genesis Laidia, Si Sensen Villanueva, Alet Grace Ison, Si Junji, Kuya Pastor Junji Samson, Yo Yalak, si Fe Concepcion Sevilla, Rowena Roque Castro, si Modesta de los Santos at si Nene Villarosa. Naku, marami pa po sila. At uh, talagang uh, tad -tad tayo ng mga listeners. Ano? Thank you very much sa inyo din na nakikinig dyan sa Tokyo Baptist Church. At again, tsaka si Kuya Ferdy Katabay dyan sa Tokyo Baptist Church kasama si Malen Damian. Kasi Karen Damian. Kamusta po kayo dyan? Greetings sa inyo. At ang ating kasama sa OTEF, sa Over the Edge Philippines, Pastor Rally Abalon. Sana ho, magkakita-kita tayo ulit. And uh, maging guest si Pastor Roldan Domingo, si Pastor uh, Joey Soriano. Yes. Thank you very much, Pastor Erwin. And thank you very much sa inyo na, na pagpapatuloy dyan sa Over the Edge. Okay, kuya. Kuya Roldan, Domingo, yan, pati family. Yan. Ayan. Ate Tess, uh, baka meron kayong gustong batiin na uh, pahabol po. Um, bigla ko na Sino ba? Napakaraming kaibigan kasi. Siguro yung aking mga college friends, si na Magda na nasa Canada, si Makon, si G, si Lou, si Joe, si Evelyn, si Loy. Naku, sana wala akong nakalimutan. Senior na, dapat naglilista na talaga ng mga pangalan. <laughs> yes. Siyempre, Ah, uh, dinabati natin talaga dyan. Yung mga kasama din natin sa, dyan sa, uh, dito, sa Back to the Bible. Pastor Clem, Guillermo, kamusta ho kayo dyan? Uh, tsaka sila Ate Benny. Yan, salamat sa inyo. Sa mga kasama nating mga doktor, doktora sa Back to, to the Bible. Hello po Ate Doktora Sales, si Doktora Encarnacion, si Doktor Maka Maka Willy. Thank you very much. Thank you very much Ate Lydia. Nako, hiling ko pala ay ipapamadami natin mga kasama doon eh. But then mamaya, bati ko po sila dahil ngayon ay Ate nang bubuksan uli ang ating mga questions. Are you ready Ate? Yes, sige sige. Okay, ato tayo. Here we go. Eto iba naman, okay? Sabi niya, ito'y tungkol naman sa asawa, ano? Sabi hmm. niya, I discovered na may mistress ang husband ko a few months ago. Lalaan man din po ng mga anak kong teenager. Yung, usok, yung isa ko pong son, yung anak na lalaki, ayaw na pong pumasok sa school at palaging muuwing lasing. Naku. In short po, nagre-rebelde siya dahil sa ginawa ni papa niya. Paano ko po kaya siya i approach Paano ko po, po yung support na gagawin sa kanya gayong ako rin po ay nasasaktan? O nga naman, ang hirap noon. Mga kalalakihan natin dyan, mga nakikinig na mga kalalakihan, oy, yung mga hinilan yung mga kalalakihan dyan, ayan, pakinggan nyo to. Masakit para sa anak na makita na nagloko tayo sa ating asawa o kaya gumawa kayo ng mali masakit sa anak at apektado sila. Pero ngayon, kailangan gawa ng paraan. Paano ang tamang approach dito? Ate Tess, ah uh, yes. uh, kailangan unahin muna ni Mami yung sarili niya. di mm ba -hmm. Diba kapag di diba sa aeroplano, kapag ka, uh, sasabihin na bago mo, pag nawala, pagka nagkaroon ng problema sa aeroplano, diba yung oxygen mask, uh -huh. sabi, ito muna dun sa mami. Yung mami muna bago yung anak. Ibig sabihin, kung magbibigay ka ng tulong, unahin muna ng mami yung sarili niya. Mm -hmm. Humingi ng tulong isang, uh, kung merong professional counselor, kasi mabigat yung pinagdaanan niya eh. Mm -hmm. Paano niya magpulongan yung anak niya kung siya mismo nasasaktan? Tama yung sinabi niya. Mm -hmm. Nasasaktan niya. So, kailangan unahin ang sarili. Magpatulong muna. Humingi ng tulong sa isang professional counselor, sa pastor, yes. kung paano niya harapin tong problema na ito. Para, naging ko maging maayos muna yung kanyang sariling issue bago niya harapin yung problema sa anak. Mm. Kasi oh. kasi ano ang hirap kunyari, rin magulo rin isip mo tapos yung mga anak mo nagluluko na ganito. Anong yeah. ano bibigay ano, ano, mo sa kanilang ano galit ka lang, di ba? Yung galit mo dun sa asawa na nagluko na, na, niloloko ka, ang, ang tendency ibabato mo dun sa mga anak mo. Oh. I, I have I have one eh, ano, uh, na para ang lagi niya sinasabi ay lumaki daw siya na sinasabi ng ng, ng mami niya sa kanya. Manang mana ka talaga sa tatay mo. Aray. Sa ang sakit ya. naman no. Ang sakit para doon sa bata kasi sabi niya, bakit mo ako kin, bakit ako kinukumpara do sa isang taong nanakit sa'yo? Parang ganon. So maganda ayusin muna ni Mommy yung, yung yung nararamdaman niya para mas maging buo yung pagtulong niya doon sa anak niya at dahil itong anak niya ay teenager naman, nakakaintindi na to na naiintindihan na niya kung ano yung pinagdadaanan ng ng ng, ng isang okay. na, na may infidelity. So, dahil siya nakakarinig na ng kwento sa mga ibang kaklase, nakakapanood sa TV, alam na nila yan. So, bilang nanay, ang maigi una check mo muna 'yung motibo mo ba, bago mo sila kausapin. Mm -hmm. Kung ang motibo mo ay para Matulungan silang kilalanin kung ano talaga yung nararamdaman nila. Maproseso yung nararamdaman at yes. makakita at maayos na paraan para matawid itong pinagdadaanan ng pamilya. Mm. Ang pwede gawin ito. Uh -huh. Pero kung ang gagawin mo na, sa na pagsasabi sa anak mo ay para siraan yung tatay na nagluloko, wow. huwag na lang wag na lang kasi oh. lalo ang problema oh. so siguro napakaganda na makita rin ng mga anak mo na pareho kayong pareho kay na sasaktan eh mm -hmm. pero dahil ikaw nakapa, na ipinoproseso mo 'yung nararamdaman mo mas maituturo mo sa anak mo kung paano mm -hmm. niya dadalhin 'yung pinagdadaanan niya oh 'yung yeah. 'yung ano 'yung nanay na mm -hmm. uh, magaling magdala at dinadala niya yung problema ng hindi nagpapa-apekto, hindi siya naglalasing, hindi siya gumagawa ng mali. Siguro, may papashare o may share niya dun sa kanyang anak niya dahil yung anak niya ay hindi marunong na manatili dun sa ano yung tama. Parang, mm -hmm. siguro, may, may dahilan siguro yung anak merong iniisip. Siguro, iniisip niya, eh total, yung tatay ko naman eh, nagwala o nag, nagloko. Eh di, magloko na rin ako. Diba? ba? Parang pwede natin ma Pwede natin ma-correct dahil kasi kung ang isang bata ay ganun mag-isip, pwede mong i-share yung paninindigan mo at hmm. yung pananaw na matino, matuwid para matulungan siyang magtuwid ng kanyang buhay. Ano kaya Ate Ate Tess kung ganun? Pwede, magandang bagay 'yun kung makikita niya na nadadala mo ng tama yung pinagdadaanan. Ayun. Pero importante yon na kumbaga namomodel mo yung tamang pagdadala ng problema. Ayan. Pero kung nanay hindi rin maayos ang pagdadala kung kung sinasarili niya rin lang yung problema at hindi ginagawa ng paraan kung pinapa kung kumbaga nasasaktan na lang pinapayagan na lang siyang masaktan minsan hmm. yun din ang source ng rebellion ng bata eh parang wala kang magawa, parang hmm. uh, kung wala kang magawa ako, may magagawa ako. Kaya lang, mali naman yung kanilang paraan. Parang oh. gusto nila no gusto nila masaktan ng pamilya, pero sa paraan na yun sinasaktan din nila yung sarili nila. So, ang maganda siguro dito, mag um, mas maigi nga sana family counseling eh. Hmm. Parang kung baga, paano tayo makaka-move on dito sa pinagdadaanan na, natin na ito. Oh. At huwag sa kwento yung tatay. Kung yun, kung tata kung ang yes. tatay ay willing na ayusin ang problema, dapat siya ang. Oo, dapat siya ang lead bilang ta bilang siya yung nakakaalam, siya yung umako ng kanyang kasalanan sana. Ah, uh, na siya yung mag-lead sa pamilya na mag towards healing uh -huh. na um, Pero kung hindi kooperative ang tatay because sometimes that's the case, hindi cooperative ang tatay, so ang mag-lead talaga yung nanay. Uh -huh. So yung nanay kailangan na muna niyang ayusin yung kanya sariling issue para maging attentive siya dun sa mga anak. Mm -hmm. Kasi, mahirap makinig sa problema ng isang tao na punong-puno ka ng sariling mong problema. Oo. Kasi, parang, habang nagsas... Itong, ang makikita mo na lang eh, yung magagalit ka na lang sa anak mo na parang dinadagdagan mo pa yung problema. Parang ganun. <laughs> Nako, ate Tess, eto yung next newsletter natin, itong, ano swak na swak diyan, tumpak na tumpak. Kasi kung baga, yung ating listener ngayon ay nakakaramdam ng bigat at hindi niya alam kung paano ikukumbinsi yung anak niya na mag-handle ng matama. Siguro sabi mo nga Ate Tess, dahil kailangan i-heal din yung sarili. Kaya eto hmm. yung ating isang listener. Eto may tungkol sa sariling pag-heal. Eto sabi niya, sobrang lungkot ko. Sobrang bigat yung pakiramdam ko. Siguro ito yung nanay kanina. <laughs> na hindi ko hindi ka mahalaga sa taong kala mo makakasama mo habang buhay. Hirap yung pakiramdam na binabaliwala ka niya kahit binigay ko, ko buong buhay ko at pagkatao ko para sa kanya. Tapos wala na natira sa sarili ko pero wala pa din. Kulang pa din. O dahil nawala na pagmamahal niya pero kahit ganon, andito po pa din ako pag naiiniwan na siya ng lahat, ganun ako magmahal. Sobrang sakit at sakripisyo, pakiramdam. Ang pakiramdam ko ngayon, gusto ko na mawala sa mundo. Please, advice. Naku, wag naman po sa Kawawa naman siya kasi kung baga sabi niya nga, wala nang natira sa sarili ko. Ibinuhos na niya lahat ng pagmamahal doon sa tao. And This is something na, na dapat makita natin na hindi hindi talaga tama na mawalan ka ng para sa sarili mo. Mm -hmm. Kasi I think itong itong ginagawa niya, kung kung ikaw yung taong pinagbuhusan niya uh -oh. ng lahat ng pagmamahal, there will come a time masusufocate ka eh. Parang uh -oh. kapag lodi ka ah parang sobra-sobrang pagmamahal. Yung... Kasi maganda kasi sa love, parang nagpapamiss ka rin naman paminsan-minsan. Mm -hmm. Yung parang hindi ka naman laging naka naka ano naka uh, available na, available sa kanya na somehow mm -hmm. pero kasi inaattend mo rin yung sarili mong needs. Kumbaga, mm -hmm. ayusin mo yung sarili mo. Meron din siyang sariling space. There will come a time magsasama kayo as lovers as as uh, as partners mm -hmm. pero kung lagi ka naman nandoon minsan hindi ka niya kailangan meron siyang ibang kailangan like for example kung nagpo-pursue din siya ng sarili niyang mga pangarap mm -hmm. tapos lagi kang andiyan hindi ka naman niya kailangan at the moment mm -hmm. eh di parang kumbaga intrusion so so, so ang kong sabihin, at Tess, ay uh, hindi dapat maging ubos ubos-ubos yung yung pagmamahal sa okay. isang tao dahil kailangan magtira ka din sa sarili mo. Of course, of course, kasi okay. hindi mo pwedeng uh, hindi mo pwedeng asahan na asahan yung tao na yun na kasing katulad mo na parang siya din ibubuhos niya rin lahat sa iyo. Eh syempre, Kaya pa, parang magkaiba oh, oh. kayo. Eh? So ang ang importante ikaw, meron kang sariling pagmamahal sa sarili mo. Meron din siya sa sarili niya. Kung hmm. mm -hmm. tayo nung nagmahal tayo ng ating mga anak, binuhos naman talaga natin yung ating sarili para do sa ating anak. Pero habang lumalaki naman sila, unti-unti medyo dumidistansya na tayo dahil gusto natin silang magkaroon ng independence, maging uh, makatayo sa sarili nilang paa, which is also pagmamahal din naman. Eh, itong, itong ating listener ay mukhang umabot sa punto na hindi na yata binigyan ng pagkakataong maging independent yung tao. Kaya lang... Na mahal niya. Oo, kaya lang baka naman hindi siya yung mali. kasi yung lalaki naman ng iwan. Naman, ang bait-bait na nga siguro sa kanya, nang iwan pa naman. syempre sino ba naman di masasaktan nun? Yes, okay. Totoo, masasaktan talaga siya. Masasaktan talaga siya. Pero uh, tingnan din natin yung, yung side na baka naman hindi nasya bak, nagiging toxic na, toxic hmm. relationship na kapag sobrang ibinuhos mo lahat. Ang love kasi parang kumbaga nasa balance dapat tayo we eh. Yung nga sinasabi ko kanina, um, pwedeng kumbaga magpamiss ka naman paminsan-minsan para makita niya yung value mo. Hmm. Kasi pagka anything, anything na meron para parate, nagsasawa talaga tayo. Hmm. Nabubore tayo sa isang bagay anjan. Hmm. 'Di ba? May bagong cellphone, hawak-hawak mo parate, ay mong madumihan, pero pagka matagal na kung saan sa, -sa mo na pinapatong, 'di ba? Kasi <laughs> sa ano ka na baga, sanay ka na nandyan siya. Sanay ka na nandun. Pero kung paminsan-minsan Uh, sa relationship, minsan wala ka, so mamimiss ka niya. Uh, tapos makikita niya na nag-grow ka din on your own. Mm -hmm. Inaalagaan mo din yung sarili mo. Mas nagiging attractive eh. Mm -hmm. Mas nagiging attractive dun sa, sa, partner. Parang, ay oo nga, ang ganda, pa, ang ganda pala nito. Ba't ngayon ko lang napansin? Pero talagang matagal na yung relationship. Uh. Pero dahil you, you, you always take care of yourself na parang maging fresh, yung relationship ninyo para walang mag para hindi magsawa din. Mm -hmm. Kung sa bagay ano, yeah. take care of yourself. Mm -hmm. Kung sa bagay po ano, kailangan din paminsan-minsan maramdaman mo yung halaga mo. So, nanggagaling 'yon doon sa mga initiative ng mahal mo sa pagka nawala ka, pagka hindi ka na makita. Pero siguro, ang ating listener ay sobrang magmahal talaga. Parang nawalan na siya ng sa sarili niya. Kaya parang pakiramdam niya pa na baka kung pwede mawala na siya sa sa mundo. Huwag naman sa Bakalimu. walang Bakalimu. wala nang sobrang sobrang wala nang natira sa sarili talaga. Huwag oo. oo. Sabi nga the, the the biggest revenge daw to a failed relationship hmm. is to become so successful in taking care of yourself. Kung yung parang pag nagkita kayo ulit, parang nakita, uy, ito ba yung ito ba yung pinakawalan ko? Parang ganun. Ibig sabihin kung ayun, uh, tinalikuran ka na. Tapos pababayaan mo pa yung sarili mo. Kitang-talo mm. 'no Kailangan i-redeem mo naman yung sarili mo. Bigyan mo ng chance yung sarili mo to recover. Mm. Kasi baka hindi naman siya yung yung talagang para sa iyo. Baka hindi ito yung person para sa iyo. Baka meron mm. pang uh, baka may pang naghihintay na iba pang Uh, iba pang relationships mm -hmm. na ibling mas maganda kung aayusin mo yung sarili mo. Ibabangon yung sarili, papa -pa paayusin yung sarili at maka makakita pa siya ng mas much better relationship kaysa doon sa previous relationship. Mm, na -hmm. ayun nako. sana nga yung listener natin eh mabigyan ng ng pansin nito. Sige na, wag na po masyadong ibabain sarili niyo ha. Mahalaga po kayo. You're a valuable yes. person. The Lord God loves you. You are valued by the Lord. Merong jowa o wala, may may sa buhay o wala, kayo ay pinapahalaga ng Panginoon. Huwag niyong kakalimutan po yun. Ano? At uh, yan ay nasa salita ng Panginoon. Ganun niyang kamahal kayo. Kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak na kung sino man ang sa kanya ay hindi mag, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at hindi malalam uh, malalampasan ng pag-ibig niya ano ayan nako ay ate tes <laughs> ang daming mga taong umiibig gustong gusto naman at ganun yung tao yan oh gusto mong meron kang taong nabubuhusan mo ng kabuuan mo kasi iyon yung highest form ng kayang gawin ng isang tao sa pagmamahal yun lang minsan mali hindi yung hindi sa hindi sa tamang tao na punta eh nakakaiyak uh, Mer May, meron pa naman siguro ng uh, ibang tao na pwedeng ganun, ano, mabigyan ng tama at angkop para sa kanya, di po ba? Yeah. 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 Kailangan lang ano, kailangan niya rin lang uh, lumingon-lingon sa paligid. Mm. Baka, baka, sobra na kasi tutok niya doon sa former uh, lover. Uh -huh. Baka hindi niya nakikita Meron pang maraming marami pang nagmamahal sa kanya. Not a love interest but maybe the family mm. friends mm -hmm. um para, pwede naman tayong makakuha ng pagmamahal sa mga kaibigan sa yes. sa pamilya mm -hmm. hindi lang naman sa isang um sa isang ano um, lover uh -huh. so maganda sana na maging makita rin niya yung ano makita rin niya yung kabuuan ng paligid niya uh -huh. baka meron din tama ilang May naalala ko Ate Tess kasi tungkol sa pag-ibig ano kaya pala hindi mo dapat ibus ng yung parang ubus ubos lahat. Kasi ang pag-ibig talaga ay nag -grow. Parang fertilizer. <laughs> May kaibigan ako nagtatanim ng halaman. Gusto niya mamulaklak yung halaman niya. Kaya binuhos niya lahat ng fertilizer doon sa... Ayun, eh, namatay. Namatay yung yeah. halaman. <laughs> na toxic na siya oh, Hindi hindi yung pala ibubuhos lahat ng pretel. Ano lang, konti-konti lang. Yung para may alalay dahil ang pag-ibig ay hindi yung ikaw lang ang pinanggagalingan. Ito ay dapat palitan 'yon kaya pareho kayong dapat nagugo. Kaya palagay ko para do sa mga taong nang nagre-relasyon ngayon, lalo na mga Gen Z, mga millennials, Gen Z 'yan. Mga wag buhos-buhos, ubos biyaya do sa pag-ibig bayaan yung mag-grow. Unti-unti yan. Hindi yung binibigay ng buo lahat. Dahan-dahan. ano? Kasi, naku, mabigat yung resulta nun. Ay, naku. Ayan, na din. Take it from Ate Tess. Self-respect <laughs> is very important din. Yes, self-respect. Yung respeto mo sa sarili mo, kailangan kasi... Kung hindi mo nare-respeto yung sarili mo, hindi ka rin mai-respeto ng ibang tao. Tama, ate. Ako, salamat po sa pag-remind sa amin yan. Ito naman yung ating next listener. Sabi niya, I have two kids po. Yung isa ko pong anak na lalaki ay matigas ang ulo. Siya po ay 18 years old at hindi po talaga kami sinusunod. Laging umuwi ng late. Nagpapabarkada at bumagsak po siya sa lahat. Bumagsak po siya last school year. Kinusok po namin siya. Ang sabi niya, wala naman daw pong problema. Hindi na po namin alam ang gagawin sa kanya. Please help us. Paano po siya i-approach bilang teenager at ano po ang dapat gawin sa kanya? Ayan, nako. I think... Uh, yung, sinabi, yung, sinabi, niya, wala naman daw problema. Eh, obvious na may problema, di ba? Denial so, siya. yeah, <laughs> uh, denial. So, I think there, there would be two possible reasons. Number one, hindi niya naiintindihan. Mhm. -mm. Yung dinagdadaanan niya. So hindi niya makita kung may problema nga o wala. Mm -hmm. so, sa kanya, walang problema kasi hindi niya naiintindihan yung pinagdadaanan niya. Uh -huh. It's parang sabihin na lang niya wala, wala kasi hindi, hindi niya ma-express eh, hindi niya hindi niya ma-verbalize, hindi niya mabigyan ng sarilang salita yung nararamdaman niya. Mm -hmm. Confused, overwhelmed. So para sa kanya, wala walang problema kasi hindi niya ma-pinpoint ano yung problema. Or baka nasa influensya siya ng ibang tao o kaya barkada na parang ito yung paraan na tama na walang problema ang ganitong paraan na pamumuhay. Wari, ano, happy go lucky o kaya hindi masyado magseryoso sa studies niya at uh, uuwi ng late. Parang ang tingin niya ganun yung normal na buhay. Could it be, Ate So wala problema, 'di ba? From his perspective, wala problema. Oh. Kayo may problema. Sila kayo po may problema kasi kayo na may problema. Ako di ko pino-problema. Kasi do stand up problem, oh. right? Perspective ng parents, may problema kasi failing grades, oh. na uubusin ng gabi. So lahat para sa perspective ng parents, may problema, pero sa perspective niya wala kasi masaya siya sa ginagawa niya. No? So hindi niya naiintindihan kung ano 'yung problema. So sinasabi niya na walang problema. As second thing na pwedeng mangyari is meron siyang problema, alam niyang may problema siya pero he doesn't feel safe to confide, to reveal uh. the problem to the parents. He doesn't feel safe. Maybe uh mas makakatulong kung ibang kung merong uh, professional counselor o kaya uh, pastor na pwedeng makinig yung sa problema yung taong pagtitiwalaan nitong batang ito kasi baka mamaya meron talaga pero hindi niya lang talaga masabi baka mm -hmm. magiging ang katakot kasi baka maapektuhan yung pamilya ko may mga ganun eh hindi sasarilin ko dala yung problema kasi para hindi maapektuhan ng pamilya ko so baka oh. maganda may ibang tao makarinig ng problema ng bata ah baka nga mas mag-open up siya sa iba no iis ah pelaan magtulungan yung anak tsaka yung magulang sa pamamagitan ng uh, counselor na humahawak noon ano so, so i think what do you think i family counseling or yeah, um maganda sana kung kung magpa family counseling pero pwede rin yung bata lang muna ang hmm. makausap kasi um i think rebellion in that age uh -huh. is I think, normal pa nga yun eh kasi Part of the development of uh, an adolescent is to parang to create his own identity apart from the identity na binigay sa kanya ng magulang niya. Uh -huh. Big sabihin, pinalapalaki ka ng magulang mo na ito tayo, ito yung uh -huh. church natin, ito yung uh, image mo. Uh -huh. Pero doon talaga ang punto na ang isang tao gusto niyang i-create i-hulmahin yung sarili niyang ano identity. Pero kailangan yun, may guidance talaga ng adult. Yes. Kasi hindi pa naman niya talaga alam kung ano yung nangyayari, yung ano yung, ano yung tamat mali talaga no? Sa buhay. Kasi meron naman tayong sinusunod din ng mga standards. Uh, so maganda, mag-guide lang ang bata sa pagpili kung ano yung, yung dadaanan niyang path sa, pa, uh -huh. sa kanyang uh, pagbuon ng kanyang sariling identity. Tsaka, Kasi, uh -huh. kasi merong Meron mga brain development eh. Mm -hmm. Yung ganyang edad. Yes. Mga brain oh. development, oh. Oh. hormonal changes, oh. yeah, hormonal changes. So, hindi, hindi ka nakakapagtaka na ang gulo-gulo ng isip ng mga batang ganitong edad. Mm -hmm. Kaya ang gilang gustong subukan. So, in, the tendency is to rebel. Ibig sabihin to rebel is to go against mm -hmm. what has been said. Mm -hmm. Ano yung tatakaran ng pamilya? ko, oh. patakaran natin ganitong oras, nasa bahay na lahat. Pero yung mga kaibigan ko, nandun pa sa labas eh. So, tatry ko muna na huwag muna umuwi. Baka maka- Oo <laughs> nga, eh, no? Pero alam mo, ang yeah. tites, ah, eto, andito tayo sa pagkakataon. Kasi ito yung henerasyon, ito yung panahon na wala tayong pina, sinasabing pamantayan ng tamang pamumuhay. Kumbaga, 'yung mga pamilya ngayon, kanya-kanyang pamantayan. Walang iisang pamantayan para maipatupad sa buong komunidad. Kaya halo-halo tuloy ngayon ng paniniwala ng mga tao. Halo-halo ang kanilang mga pananaw. Hindi na ngayon napapahalagahan 'yung tunay na nagpe-preserve sa atin. Kaya sana sana maipakita 'yung ng mga magulang na mayroong tamang pamantayan kung ano ang tunay na healthy na individual, ano 'yung tunay na malusog at uh, makataong uh, katangian na sana maipatupad yun uh higit pa kaysa sa impluensya ng ibang ibang prinsipyo o ibang barkada talagang totoo at tets eto na yung panahon na we are not at war against uh, sticks and stones or or guns and kung ano man we are at war against uh, powers and principalities And uh, all that is happening in the world, anak ko! Oh! Kaya importante, eh, ano yung values talaga uh -huh. sa bata pa lang talaga na, i na ilalagay na natin sa kanila yung values na gusto natin na masundan nila paglaki. Ibig sabihin, kahit pa nagtanim ka na ng values, yes. values uh -huh. sa bata. So, uh -huh. kung meron mga outside influences, meron silang pagbabatayan na parang uh, talaga bang mas maganda yeah. yang inook uh -huh. o maganda Maganda tong nakalakihan ko. Okay? Somehow, yeah. mm -hmm. alam mo Ati natetes na natatakot ako. Well, it's very concerning dahil yung mga values na taliwas doon sa ating mga nakagisnan. Alam nyo kung saan napupulot? Napupulot yan sa online games, sa mga software games, sa social media at saka yung mga mababalitaan nako. Ay, nako, ayoko na magsalita. Pero alam mo naman, yung mga nangyayari international news, such as yung nangyari sa Paris Olympics, yung mga mm. demonstration na binago yung itsura, yung inibay yung simbolismo ng Lord's Supper. At, yeah. eh, yeah, ito na napupulot. Sana meron tayong, sana yung mga churches natin ay magkaroon ng burden na mabigyan ng pamantayan ang lipunan ng tamang pagpapahalaga para hindi mahirapan yung mga pamilya. Para ibig sabihin, buong komunidad ay nagtutulong-tulong para sumunod sa pamantayan na yun. Which is something na ginawa din naman sa atin ng ating bansa. Kaya nga tayo may sarili din nating konstitusyon, uh, may sarili tayong mga values, mayroon tayong mga sariling cultural norms dapat nating maipatupad eh sana matulungan tayo ng ating church at ng ating mga institusyon para doon ano ati test wow grabe pero wala tayo masyadong time <laughs> ganito ang gagawin natin ati test ano po pag po natin yung ating mga listeners na nakaproblema. problema pag pray din po natin ang ating bansa para maging malusog at uh, matibay ang pagpapahalaga ng ating lipunan. Sige po, Ate Tess. I'll give you the mic and pray for us, please. Father God, maraming maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay niyo sa amin bilang mga lingkod na patuloy Panginoon na kumikilos para sa pagtataguyod Panginoon ng uh, ng kabutihan sa, sa iyong kaharian. Hmm. Panginoon, hinihiling po namin na ikaw po ang siyang gumabay sa uh, aming bansa. Alam po na Panginoon na nasa gitna kami, Panginoon, ng mga ng mga pagtatalo, Panginoon, sa values na tinuturo ng iyong Biblia at ang mga values, Panginoon, na naririnig, Panginoon, mula sa sa social media. Panginoon, uh, napakahalaga po, Panginoon, na uh, kami bilang mga magulang, bilang mga lolo't lola, Panginoon, ay patuloy, Panginoon, na gumabay sa aming mga anak para makita nila, Panginoon, kung ano yung paraan ng pamumuhay na magiging katanggap-tanggap, hindi lamang, Panginoon, sa ibang tao, kundi mas lalo sa kanilang mga sarili, Panginoon, mm -hmm. sa inyong hat Panginoon, hinihiling po namin na ikaw po ang gumabay sa aming mga listeners, Panginoon, na may mga inilapit na mga suliranin, Panginoon, yes. tungkol sa um, addiction, Panginoon, sa gambling. Lord, alam po namin na hindi, na napakarami na po, Panginoon, na apektado nito. Kaya po, hinihiling po namin na sana po maliwanagan sila ng isip at makita po nila na kailangan nila humingi ng tulong sa mga... Kung kailangan nila humingi ng tulong, Panginoon, sa mga professional counselors, Panginoon, sa mga pastor, para po ma, ma, ma resolve nila yung mga kung ano man yung mga issue pang na nagpapabigat sa kanila mga puso. Mm -hmm. din po pang mga tao Panginoon na dumadaan Panginoon sa sa grieving process. Lord, alam, alam po namin personally kung gaano kabigat ang mawalan ng mga mahal sa buhay. Pero naitataguyod mo pa rin po kami Panginoon dahil alam po namin na hindi ka po nagkukulang sa lahat ng paggabay. Hmm. Kaya po, Panginoon, nagpapasalamat din kami. Even, Lord, kung paano namin i-aalagaan ang mga sarili namin, paano mamahalin ang mga sarili namin, yes, Panginoon. Yes, yes, yes. Uuan mo din po kami, Panginoon, na pangalagaan itong aming sarili na ibinigay mo. Itong aming sarili, Panginoon, na pinagsakripisyuhan mo ng iyong buhay. Hmm. Maraming maraming sa, sa pag-ibig na nagmumula sayo, sa iyo, sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. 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 Thank you. Thank you very much, Ate Tess. Naku, ang sarap po na mapakinggan si Ate Tess, ano, mga kaagapay. Ayan. Ate Tess, uh, one more time, paano po kayo makakontak kung may gustong magpa-counseling sa inyo? yan yung aking uh, cellphone number, siguro uh, uh, pwedeng maibigay. Sige po. Okay. Uh, uh ah uh, so, yung number ko is 0926-018-7526. Pwede mm oh. nyo rin ako mag sa Facebook Messenger account, Tess Gayares. Ayan. So, tawagan ba kayo o set lang ng appointment dun sa phone? Uh, text lang muna. I, I do not accept calls kapag hindi ko kilala yung number. Oo. Oh. <laughs> Mas maganda, text lang muna. Text muna. Oo, oh, kasi naglipa na ngayon ang mga... ang mga scam na phone number. <laughs> Nakatakot ng tele, anong tawag sa phone? <laughs> Oo nga, o. Oh. Oh. Well, ate Tess, naku maraming salamat sa inyo. You have been a very wonderful inspiration to us. At uh, pagpalain ka pa po, ate Tess, sa uh, inyong mga ginagawa. Marami pang mabe sa inyong mga ginagawang servisyo in counseling and ang inyong pagtuturo. yan Very good. Thank you. Praise God sa inyong time, ate Tess. Ayan and uh, welcome and thank you din pa uh, Pilo, sa sa privilege na makatulong din sa ating mga listeners. Opo, thank you Ate Tess. Ayan mga kaagapay ha. I-rewind nyo lang tong video na ito kung gusto nyo makuha uli yung numero niya. At uh, sa ating namang uh, pa, sa ating namang mga kaagapay na nakikinig, ituloy nyo po ang panalangin, ituloy nyo ang pakikinig para lalong lumawak ang ating pagkakakilala sa ating sarili at ang pagkakakilala sa Diyos. Okay. So, Ma'am Tess, thank you very much. I'll see you soon. Yeah. Okay. Bye. Salamat, Ate Tess kayares, sa uh, pagbiging guest sa amin dito. Thank you very much and may God bless you more sa inyong pagpapala. At syempre, pagpapala sa lahat ng ating mga tagapakinig dito sa Heartline DCAS at uh, nawa ay nakatulong sa inyo na maigi ang ating uh, broadcast ngayon. Ikwento nyo po sa amin kung paano po nakatulong sa inyo. Kung sakali meron kayong mga answered prayers, padala niyo rin po sa amin para may-air din naman namin yung inyong mga uh, pasasalamat. Siyempre, patuloy pa rin kami tumatanggap ng inyong mga concerns. Ipadala niyo lang ho dito sa ating Facebook ang uh, mga tanong ninyo dito sa Heartline FEBC. At tuloy-tuloy uh, po natin bibigyan ng tugon yun. Sa ating tema ng... Uh, pag-uusap ngayong uh, araw na ito, ay mapapansin nyo na something is very common. Andun yung pagtalakay at pagdeal sa grief. Andun din yung pagkakaroon ng uh, pamantayan natin para sa paano pakitunguhan, kung paano ang gagawin sa ating mga sa problema natin sa ating kasama sa bahay, wari sa anak, kaya sa asawa, sa mga bagay na nangyayari nagaganap na sa ating buhay. Importante na meron tayong partikular na pamantayan. Bawat isang lipunan kailangan noon. Halimbawa, yung batas natin ay umiiral bilang isang pamantayan sa pagkakapantay-pantay ng lahat. At kung merong susundin tayong mga paraan kung paano ang dapat gawin sa ganitong sitwasyon, sa mga pagkakataong mayroong sigalot o kaya mayroong problema mayroong inirerekomenda ang ating batas na dapat maging pamantayan sa lahat. At yun yung halaga na magkaroon ng isang matibay na standard para sa atin. And these standards are actually protectors of what we value, what is important to us in our society. Ano ang mahalaga sa atin? Napapatunayan at napapatibayan yon ng ating mga pamantayan. Kaya lang, andito tayo sa mundo na kung saan ang pamantayan ay ginigiba ng iba-iba pa ang mga pamantayan na nakikipagpalagsahan doon sa pamantayan na ating nagisnan. At ganoon ang nangyayari sa ating mga anak at doon sa mga tao na ating kasama sa bahay. Alam niyo naman na dati hindi pinapahalaga ng pagsusugal. Pero ngayon, naging talamak dahil hindi na natin sinusunod 'yung pamantayan natin sa patungkol sa pagsusugal. Alam naman natin na dati hindi pamantayan ang pagkakaroon ng kalaguyo o magkakaroon ng third party. We never had that. We never had problems with that before. Pero when in the outcome of globalization in the outcomes of other influences nasira 'yung ating pamantayan. Kaya ganoon ang nangyayari, ang nagaganap sa atin ngayon, na may problema tayo kung ano ang dapat gawin. Pero tandaan natin, madaling madaling malaman kung anong dapat gawin kung babalik tayo doon sa tunay na pamantayan na ibinigay sa atin. At yung sound, very effective at reliable standards, ang ka matibay at katiwati uh, katiwatiwalang pamantayan, ay dapat nating balikan. At yun yung pamantayan na ibinigay sa atin ng Panginoong Diyos. Anong pamantayan pakikitungo sa asawa? Anong pamantayan ng pag-aalaga sa sarili? Anong mga dapat iwasan? Anong dapat maging paraan ng pakikitungo ng magulang sa anak? At ng anak sa magulang? Andun yung katanungan na ano ba ang tamang paraan ng pakikipag-ugnayan sa kapwa kay kasama mo o hindi, kay kakilala mo o hindi. Ganon ang pamantayan ng Diyos. nasana'y dapat maibalik natin ang ating mga sarili tungo doon. At kung sumasang-ayon ang buong lipunan at pinoprotekta ng buong lipunan yun, hindi tayo mahihirapan na mabigay kung ano yung tamang pagpapahalaga sa ating mga anak. Mas madaling matutunan ng bawat isa. Ano yung tunay na mahalaga kung meron tayong mga pamantayang sinusunod ayon sa matunog at maayos na pamamaraan ng Panginoon Dios. Well, ito si Kuya Pilo dito sa Heartline Friday Night at ako ay patuloy niyong mapapakinggan tuwing biyernes. Ang Heartline po ay naandito mula lunes hanggang biyernes mula 9.30 ng gabi hanggang alas 11.30 ng gabi. Ah, hanggang alas 11 lang pala ng gabi at uh, kung sakaling meron kayo mga gustong itanong or i-consult at gusto niyo makipag-usap ng face-to-face -face, okay, i-text nyo po ako for appointment sa 0915 or 0999-579-0049 pwede rin kayong uh, mag-appointment sa aking Facebook sa Coach Pilo uh, Laharka at uh, doon sa Facebook na yan or sa Pilo Laharka Andun po, meron din ang Facebook, tumatagap din po ako nandun. At gusto kong batiin ang ating mga estudyante na patuloy na nag-aaral at masugid na nag-aaral dyan sa Institute for Biblical Families and Marriages. Hello po sa inyo, Pastor Park, Pastora Mrs. Anna Park, thank you very much. Thank you very much sa mga tumutulong sa akin dyan, si Carlo, kamusta kayo dyan sa mga kasama natin, uh, Pastora April Ricafort. Thank you very much and I hope that you're doing fine. And uh, take care sa inyong lahat, okay? Praise God for all these episodes that we have. Please tune in again next Friday para sa ating Heartline Friday Night Edition. At pakinggan niyo rin ang ating Heartline episode mula lunes hanggang biyernes, alas 9.30 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Patuloy po tayo na maglilingkod dito. Dahil kasama sa FEBC na Ministry ng Far East Broadcasters uh, Corporation dito sa 702 DZAS. Tayo po ay miyembro na kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. And so God bless to all of you. Have a wonderful night. Take care.